And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sana kapag pwede na, pwede pa. Hi, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Kat. 28 years old. Isang medical practitioner dito sa Laguna. Nakapagpadala na ako ng kwento ko noong March 2021. It was about my ex-boyfriend who cheated on me thrice. After that incident, nag-work agad ako para makalimot. And here I am. Natagpuan ko na lang ang sarili ko na sumusulat ulit ng sarili kong kwento. This is my secret file. Nagtatrabaho ako ngayon sa LGU sa probinsya namin bilang isang midwife. Masaya ako sa trabaho ko. Nag-e-enjoy ako sa ginagawa ko. Hanggang sa isang araw, pinatawag ako ng boss ko. At nagulat ako sa sinabi niya. Kat, magre-retire na si Ma'am Annie bilang midwife sa isang malaking barangay dito sa atin. Ikaw ang papalit sa posisyon niya, ha? Since doon ka rin naman sa barangay na yun nakatira. Mas matututukan mo ang mga kabarangay mo. Magsisimula ka na sa Lunes. Next week, doon ka na papasok, ha? Wala na akong nagawa, kundi tumango. Habang pababa ako noon ng hagdan, tulala pa rin ako. Ayoko dun sa barangay namin. Basta, ayoko. August 2021. Pumasok ako sa health center sa barangay namin na may halong kabang nararamdaman. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin. Kung maaayos ba ang buhay ko rito o hindi. Kung magagampanan ko ba ng maayos ang trabaho ko rito o hindi. Puno ako ng takot at pangamba. Natatakot ako na baka hindi ako sundin ng mga tauhan ko dahil ako ang pinakabata sa kanilang lahat. To think na ako pa ang head nila sa trabaho. Pero nagkamali ako. Mabubuting tao sila. Responsable, matalino, madiskarte, at marespeto. Wala akong naging problema sa kanilang lahat. Sa unang araw ko ng trabaho ko, nag-courtesy call ako sa kapitan namin. Sobrang kinakabahan ako. Ito yata yung pinakaayokong mangyari. Ang magkaharap kami. Nahihiya ako. Kasi ang asawa ng kapitan namin ang naging kabit ng tatay ko
15 years ago. Nagkaanak ang tatay ko sa asawa ni Kapitan. Pero hiwalay na sila ngayon. Naging maayos naman ang pagkikita namin ni Kapitan. Naging maayos din ang katrabaho ko sa health center sa barangay namin. At hindi lang yun, since magkatabi ang barangay hall at health center dito sa amin, nakagaanan ko ng loob ang mga tauhan sa barangay hall. Drivers, mga tanod, mga basurero, mga opisyalis, mga konsehal, mga senior citizen, at kung sino-sino pa. August, September, October 2021, kasagsagan ng pagtaas ng COVID cases sa barangay namin. Halos sa isang araw, hindi kami nawawalan ng pasyente na kailangan i-assess dahil hindi makahinga. And worst, namamatay na lang sila sa harap namin. Wala kaming magawa dahil hindi rin naman namin sila madala sa ospital sa kadahilan ng walang tumanggap. Punuan eh. Dahil nga sa mga problemang ito palagi kaming magkausap ni Kapitan patungkol sa mga kabarangay namin. Nandun ang ilangan sa bagitan namin pero sinusubukan naming isang tabi yun alang-alang sa mga tao na nangangailangan sa amin. Dan isang araw pumunta si Kuya Michael, ang best friend ni Kapitan sa health center namin para makipagkwentuhan sa akin. Naging kaibigan ko na rin si Kuya Michael. Dahil isa siya sa mga tauhan sa barangay hall. Habang nagkukwentuhan kami ay biglang pumasok si Kapitan sa opisina ko. Hinahanap ang best friend niya. Ma'am Kat, nandyan ba si Michael? Tanong niya sa akin. Ay opo Kapitan, nandito nakikimarites. Sagot ng isa ko pang ka-BHW. Napangiti lang ako. Kasi nga, hindi ako yung nasagot, kundi yung kasamahan ko pa. Well, naiilang kasi talaga ako sa kanya. Nang biglang magsalita si Kuya Michael. Aba, Kapitan, nag-birthday ka, di mo man lang nilabas mga taga-health center. Nagulat din si Kapitan sa sinabi ni Kuya kaya ang nasabi na lang niya ay, sige mamaya lalabas tayo, 7:00 ng gabi. Okay ba sa'yo yun, Ma'am Kat? At tulad ng dati wala na akong nagawa kundi ang tumango kahit ayoko. That same day, 7:00 ng gabi, nagkita kami sa isang restaurant. Kasama ko ang mga barangay health workers. Si Kapitan naman ay kasama si Kuya Michael at yung isa pang staff sa barangay na pinsan niya si Ate Celia. Akala ko kakain lang kami ng dinner tapos uwian na. Hanggang sa nagyaya pa si Kapitan na uminom kahit konti para naman daw makapagkwentuhan pa kaming lahat. Pero sa totoo lang, ay gustong-gusto ko na talagang umuwi. Wala lang akong magawa. Nahihiya rin naman ako kung ako ang mauunang umuwi. Iniisip ko rin ang mga kasama ko. Wala silang sasakyan pa uwi kaya nag-decide na akong magstay na lang. Nag-dinner, nag-inuman at nagkwentuhan kami tungkol sa mga buhay-buhay. Hanggang sa napagkwentuhan namin na Kapitan ang mga buhay namin dahil sa nangyari sa asawa niya at sa tatay ko. Nalaman ko na hiwalay na pala sila ng asawa niya nung naging magkarelasyon ang asawa niya at ang tatay ko. Marami kaming napagkwentuhan na inaabot kami ng 4:00 ng madaling araw. Kaya napagdesisyonan namin na umuwi na at may pasok pa kinabukasan. Kinabukasan nagulat ako sa tanong ni Ate Myra, isa pang barangay health worker. Ma'am, paano kung magkagusto sa'yo si Kapitan? Nagulat ako sa tanong niya. Hindi ko alam kung ano ang pumasok sa isip niya para tanungin ako noon.
Isa lang ang sagot ko. Imposible yata yung sinasabi mo, ate. Mabait lang talaga si Kapitan. Pero nagkamali ako. Pansin kong palagi nang nagchat-chat sa akin si Kapitan. Natawag pa. Palagi na siyang pumupunta sa health center na dati naman hindi niya ginagawa. Kahit ang mga tao sa barangay hall nagtataka na rin. Pero pinagsawalang bahala ko yun dahil baka naman nabibigyan ng mali siyang pagkakaibigan sa amin ni Kapitan. Pero sa paglipas ng mga araw, napapansin ko na rin na talagang may kakaiba sa kinikilos niya. Parang nagiging totoo ang hula ng mga tao na may gusto nga si Kapitan sa akin. Hanggang sa isang araw, niyaya niya uli akong lumabas. Hindi ako makatanggi. Dahil gusto rin naman ng mga tauhan ko na sumama. At yung gabi na yun, inamin niya sa akin na gusto niya ako. Hindi ako makasagot kasi gusto kong mag-isip ng paulit-ulit. 44 years old na siya. Responsable, mabait, family-oriented, well-mannered, matalino at gwapo. Lahat na nasa kanya ay sino ba namang hindi magkakagusto sa kanya? Kaya lang, sa kaso naming dalawa ang labo ng sitwasyon. Asawa siya ng kabit ng tatay ko. At hindi lang yun ang pamilya ko ay kilalang maimpluwensya sa lugar namin. Ano na lang ang sasabihin ng mga tao pag nalaman nila ito? Yes, yun ang una kong naisip. Iniwasan ko siya sa mga sumunod na araw, linggo at buwan pero hindi siya mawala sa isip ko. Hindi ko na napigil ang nararamdaman ko. Pumayag akong mag-date kami hanggang sa nasundan ang patago naming paglabas. Masaya ako pagkasama ko siya at ganun din siya. Pero alam naman natin na ang lahat ng lihim ay lumalabas. Nakarating sa mga magulang ko na lumalabas kami. Nagalit sila. Ano na lang daw ang sasabihin ng mga tao sa aming dalawa? Nahihibang na raw ba ako? Wala akong nagawa kundi umiyak na lang ng umiyak. Gusto ko siya. Mahal ko siya. Kahit alam kong mali. Mahal niya ako kahit alam niyang mali. Masaya ako pagkasama ko siya pero mas mahalaga sa akin ang pamilya ko kaya kailangan kong sundin kung ano man ang gusto nila. Iniwasan ko siya. At alam kong naintindihan niya naman ang naging desisyon ko. Sa ngayon, DJ Rocky, nakukontento na lang akong tingnan siya sa malayo. Sa bawat tagumpay na nakakamit niya, ay nasa likod lang niya akong pumapalakpak para sa mga na-achieve niya. Masaya akong nakikita na unti-unti niyang nakakamit ang mga pangarap niya para sa barangay namin. Gusto kong makita na magtagumpay siya sa buhay kahit wala ako sa tabi niya. Kapitan, thank you for making me the happiest person that I could ever be. Binalik mo yung tunay kong kaligayahan na matagal nang nawala sa akin. I hope I made you happy. And kung sakaling wala na talaga tayong oportunidad na makapag-uusap pa, I'm so sorry. But I just wanna leave all my grudges and questions to myself about our situationship. Sana, nagkaroon ako ng lakas. Pero sana lang yun. Gustong-gusto ko sana na magkatuluyan tayo. Kaya lang, ang tadhana na ang nagdesisyon na wag na lang. We have to grow on our own separate ways. Ikaw ang nagturo sa akin kung paano magmahal
nang walang hinihiling kapalit. Ikaw rin ang nagturo sa akin kung ano ang tunay na kahulugan ng salitang pagmamahal. Sa ngayon, tatanawin na lang muna kita sa malayo. At sana kapag pwede na, pwede pa. Ang dami nang humiling ng kung ano-ano. Pero ako, gusto ko lang mahalin ng sobra-sobra. Sa totoo lang, kahit kailan hindi ako naging swerte sa kahit ano. Kahit anong gawin ko, palagi na lang akong nauungusan ng iba. Kaya nga siguro, sinukuan ko na rin na mangarap ng mataas. Hindi nga naman kasi pwedeng lahat. Tayo nasa tuktok. Basta ang hiling ko lang, kung hindi nagagaan pa itong bigat ng mundo, sana, ulilain na lang ako ng pagmamahal. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Kat. At ito, ang aking secret vow.